Nako, man pala ni ading mo anak. Sakit likod ni mama. Janine, ano? Ba't ka nag-walk out sa klase ko, ha? I will not tolerate this kind of behavior anymore. Daldal ka kasi ng daldal. Nakakarindi. Puisip. Janine, yung bibig mo! Tungkol saan ba to, ha? Tungkol ka sa cellphone mo na kinonfiscate ko in the middle of the class? Joy! Butikin ako. Importante ba nagka-textmate mo ng mga time na yun at hindi na makapaghintay yun hanggang sa matapos yung Ano? klase mo, ha? Bakit mo pa ako pinagdidiskitahan? Ikam ka ni chocolate na. Sa akin. Janine, wala akong problema sa'yo. Labag lang talaga sa school guidelines yung ginawa mo. Pero nakita mo naman na palihim ako nagte-text kanina, di ba? Eh di sana hinayaan mo na lang ako. Abala ka. So ano? Dapat pa ba akong magpasalamat sa'yo? Kasi dati nagte-text ka sa klase ko ng harap-harapan pero ngayon patago na? Ang bihira. Actually, oo. At pasalamat ka rin na hindi ka pa nasisisante kasi hindi pa kita nasisiraan kay Mommy. Ano na lang kaya ang sasabihin ni Mommy pag nalaman niya na inaapi-api mo ako? Ibang klase. Alam mo, Janine, I am so disappointed. Sa tingin mo ba hindi nadurog yung puso ko nung kinailangan ko i-confiscate yung cellphone mo? Sobra ako nanghihinayang kasi parang ko na rin tinapon lahat ng improvement at achievements mo. Ito na nga palang cellphone mo. Sa susunod na makita pa kitang nagte-text sa klase ko, ha? Magpasensyahan tayo. Too bad dahil akala ko iba ka kumpara sa ibang teachers dito. Pero yun pala, pare-pareho lang kayo. So, ganun na lang yun? Wala ka na ba talagang pakialam sa consequences ng mga actions mo? Akala ko ba nagbago ka na? Pero, look at you now! Wala ka pa rin pinagkaiba sa dati. Ang kapal din ang pagmumukha mo. Dahil sa ginawa mo pag-confiscate sa phone ko, para mo na rin akong pinahiya sa buong klase. Alam mo, dapat hindi mo na ako kinausap nung simula pa lang eh. Anong akala mo sa akin ha? Sirang project na kailangan mong ayusin? Tama ka! Kasi kung alam ko lang na magkakaganito ka, dapat simulat sa pool pa lang, hindi na kita kinausap na parang kaibigan. Dapat sinumbong na lang kita sa nanay mo kahit malabo na pakinggan niya kami mga teachers. So, anong balak mo ngayon? Isusumbong mo ako? Ganun ba ang gusto mong gawin ha? Oo, at hindi mo ako mapipigilan. Panahon na para may pumutol dyan sa sungay mo. Naku, Dani, kung ako sa'yo, pag-iisipan ko muna ng mabuti yan. Sige ka, ikaw rin. Ano ibig mo sabihin? Sa tingin mo ba, hindi ko napapansin kung paano ka tingnan ni Sir Mike habang kumakain kayo ng lunch nitong mga nakaraang araw? So, pala, ulam na? Mami, ito na! Ang laki ng beef. Hello, Atkins. Ano ba to? Equate. Hi. Ang araw? Sa tingin mo ba, hindi ko nakikita yung mga pasimple ng suliyap sa'yo? Ano kaya ang mangyayari sa'yo kapag pinalabas ko kay Mommy na nakikipagrelasyon ka sa kapwa mong teacher? Ganyan ka na ba talaga kamalisyosa, ha? Hindi ako natatakot, Janine. Kasi alam ko na wala akong ginagawa masama. At tapat ako sa profesyon ko. Akala mo kung sino ka hindi makabasag pinggan. Pero malandi ka rin palang haliparot ka. Hindi ko Open naman siya. Dahil lang sa mga malisyosong akusasyon mo. Talaga lang ah. Totoo. Kumakain kami na magkasabay pero wala kaming ginagawang masama. Sige, kwento mo yan eh. Pero kapag kinuwento ko na kay Mommy ang lahat ng to, sa tingin mo, sinong papanigan at papaniwalaan niya? At kapag kumalat ang lahat ng to, Grabe sa natin. tingin mo, sinong mapapahiya? Grabe Wala natin. akong kasagsama, Janine. Ha? Ngayon, hindi na ako Sorry nagtataka naman. kung bakit umaalis ang mga Wala na naging kwan? teachers yun noon. Ha? Gulat ka nga sigurado ni Sila pa. Nakakatis siya sa pag-uugali mo. Mga bakit Anyway, papatili. may offer ako para sa'yo. Makinig ka. Hindi ako magsasalita o magsusumbong kung may ipapasok ka sa bibig ko para manahimik ako. Diretsuhin mo na ako. Kulang yung binibigay sa akin ni Mommy na allowance. Usually, sakto lang para sa lunch ko. Kulang na kulang para sa gimmick ko this weekend. Kailangan ko ng at least 3,000 pesos. Nagpapatawa ka ba? Mukha ba ako nagpapatawa, Daniela? Ang bata-bata mo pa pero blackmailer at extortionist ka na. Naghihintay ako ng sagot mo, so ano na? Gusto mo ng sagot? Pues hindi. Yan ang sagot ko. Wala akong ibibigay na pera sa'yo. Sure ka na ba dyan? Dani, wag mo nang pahirapan ang sarili mo. Alam mo na mas magiging magaan ang lahat para sa'yo kung susunod ka na lang sa gusto ko. Hindi ko kailanman gagawin ang gusto mo mangyari dyan. Hindi ko ipagpapalit ang dignidad at propesyon
posisyon ko dahil lang sa mga pananakot mo. Kung sa ganun, maghanda ka na. Rest in peace na lang sa career mo. Pagkatapos po ng sagutan namin na yun ay nagpunta na muna ako sa clinic ng school kasi sobrang emotional stress na talaga ako sa mga nararamdaman ko. Hindi ko akalain na ang batang akala ko ay may pag-asa na ay siya pa pala ang tutuklaw sa akin. Hindi ko rin po maintindihan kung paano ako pinagbantaan ng isang 18-year-old. Pero totoo pong nangyari yun. Lilinawin ko lang po, Papa Dudut, na wala po kaming ginagawang masama ni Mike. Pero hindi ko akalain na ang simpleng pagsabay naming kumain sa labas ay malalagyan ng mali siya. Aaminin ko po na nag-alala ako ng sobra kasi paminsan-minsan ay parang nagpapakita si Mike ng interes Love you. sa akin. Pero hindi ko po binigyan ng pansin yon dahil gusto ko lamang talagang gampanan ang tungkulin ko bilang isang guro. At tuwing kumakain kami ni Mike, kay normal lang naman kami na nag-uusap. Tulad ng dalawang magkaibigan na nag-share ng mga kwento tungkol sa araw nila o kung ano man ang mga nangyayari sa trabaho. Kaya naman sobra po akong nabigla at nalungkot sa mga pagbibintang sa akin ni Janine. Sa mga sinabi ni Janine, parang matagal na niya kaming pinagmamasdan ni Mike na may halong mali siya. And speaking of Janine, malala po siya ng palala at wala pa rin pagbabago sa ugali niya. Pero napuno ako noong nakita ko na pinavandalize niya yung record ko at ni isa sa mga estudyante walang gustong umamin. Pero deep inside, alam ko po ni si Janine ang gumawa noon kasi yung vandal na nasa record ko ay kapareho ng sulat kamay niya. Dahil doon ay naglakas loob na po ako na magpunta sa principal para sabihin lahat ng mga nangyari sa amin ni Janine simulat sa pool. Pero kaya nga po ng inaasahan ko ay hindi po ako pinaniwalaan. Pinaligtad ako ni Janine at sinabi niya sa nanay niyang principal na nakikipag-relasyon daw ako kay Mike sa loob ng eskwelahan. Sinabi din po sa akin ng principal noon na hindi na raw niya dadalhin sa school board yung issue kung titigilan ko si Janine. At ito po yung nagbigay sa akin ng ideya na baka panahon ng para yung school board na mismo ang kausapin ko. Baka sakaling mas may mapala pa ako. Kinausap ko po si Mike at sinabi ko sa kanya lahat ng nangyari sa amin ng principal at kay Janine dahil gusto ko na kasama si Mike once na nagsumbong na ako sa school board tungkol sa corruption ng school na yun. Hindi kini ate aakan mo. Pero hindi ko pinakala na may mas malala pa palang revelasyon ako matutuklasan. Noon, pinuntahan ko si Mike para kausapin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alaon man, Joy, alaon. Ni Mike sa isang coffee shop at doon ko ikinuwento sa kanya lahat ng mga nangyari. Alaon mo na, Joy. Janine, pati na rin ang mga detalye ng mga pangyayari noong nagsumbong ako sa principal. Sabi ko sa kanya, nararamdaman kong parang wala na akong ibang makakapitan o masasandalan sa eskwelahan. Kaya naisip ko na magtulungan kami para maayos ang sitwasyon. Hindi ko nahirapan na kumbinsin si Mike na Pasabit po, suportahan ako at samahan sa pagsusunod